Kain. Yan o, tipaklong. Tipaklong. Ito na yung hinuli at niluto natin mga idol. Meron ding tulingan, tangi, mga idol, tangi. Kain po. Sarap. Good kanseng. Tudo na eh. Kain. Sarap. Paklong. Yan. Sarap. Oh. Manghuli naman tayo mamayang gabi mga idol. Masarap eh. Sarap. Mga kandang? Crispy yung ulo mga idol. Crunchy. Sarap. Tipaklong. Yan mga idol, tipaklong talaga to. Yung niluto natin kanina. Meron pang legs oh. Fried chicken. Ay ano. Okay. Meron ding pritong tulingan mga idol. Tangi sa Ilocano. Tama ba? Bale wala na akong sausawan mga idol. Pinatakan ko na lang ng suka na may sili. Aw! Kumakain ba kayo nito? Tipaklong. Yan mga idol, tipaklong. Kain tayo. Wow. Taob yung kaldero nito mga idol. Sabi ko na. Ito. Hindi na kasi halatang tipaklong eh. Ito mahalata niya. Yan. Tipaklong mga idol. Top. Parang kornik yung ulo mga idol oh. Wala nang ulo. Kain. Yeah! Kain po. Yan. Kain po Sir Christian Atan. At ganoon din kay Uking Nam TV. Kay Miss Unique. Yun. Prito. Opo, parang prito kasi pinatuyuan ko muna. Then nilagyan ko ng mantika sa pampalasa nung natuyuan. Yan. Kain po. Tipaklong talaga ito. Tingnan. Kukuha ako ng kanin mga idol. Magandang araw po kay Mr. or Mr. Mantan FDK T48. Hindi ko po naintindihan yung sinasabi niya. Yan. Kain. Kukunin ko lang po yung iba. Pagod lang.
Sarang. Ito mga idol. Diba? Ito tayo. Isang kutsara to. Yay. Tapos, sabi ko na wala nang kanin oh. Ito kasi yung ulam mga idol eh. Pag ito yung ulam sigurado, taob. Nang, pagyawat naman na dito nang, sili. Yan mga idol. Yeah. Yan na. Ipaklong. Ito isang uri ng tipaklong mga idol oh. Patinggi sa Ilocano. Mas masarap daw to. Sabi ko. No. Yun, shoutout sa lahat ng nanonood mga idol sa 28 viewers natin. Orang Manibang saya Indonesia. Yun! Magandang araw sa iyo. At sa inyong lahat, mga taga-Indo at mga katulad kong Pilipino, mga Ilocano. Yan. Sile-sile. Sile-sile. Ito na. Kumakain kaya sila ng tipaklong dyan sa Indonesia. Yeah. Kumakain kaya sila. Sarap. Yari. Wow. Crunchy yung grasshopper. Sarap. Kay Ma'am Junaline Evangelista, tipaklong po. Grasshopper, ma'am. Yan o. Tipaklong. Yan. Kain. Sarap. Nakukuha po to sa sa mga maisan, ma'am. Madamo kasi yung mga maisan ngayon. Maliliit yung mga mais. Tapos, ito yung mga umuubos ng dahon, mga ganon. Yan, pagkadami-dami nila. Baka mamayang gabi, mangunguha na naman kami mga idol. Sheesh, sarap. Wow. Opo, kinakain po. Balay ilang taon lang ako nung nakatikim ako ng ganito. Tapos ngayon lang ulit. Bata pa ako nung huling sumasama. Nag-iilaw ng tipaklong mga idol, kasama ko yung nanay ko, tatay. Nilalagay namin sa plastic bottle na malalaki. Sabay huli ng gagamba, spider. Yan. Ang gamit pa namin noon is yung bote ng bilog na may gas. Yun. Hirap noon, ngayon flashlight na mga idol. Ay, pasensya na nga pala sa mga hindi ko makain nito, yan. Pasensya na po. Pasintabi na lang. Kasi dito sa amin kinakain po. Talaga, yan. Yummy daw, sabi ni Sir Jomar. Di ba sir? Bumaba ka tapos kanawan. Ikaw na. Basta bandang right so na. Mangan sir, mangan. Nalabsamon sir, ay ko Lutiti ko na yun lang. Dalanda. May pat na balay, tapos pababa ka. Di ba dagbinatog nga tiyandaan sir? Dadalan na di nga sakbay tiyandaan nga may isa. Stoy, pababa. Di ba baten na da? Kain po. Ay! Yun! Sino to? Si Sir Eljon Bago Vlog. Ang ka ng araw ko ng kurat. Ano yan? Paano yan? Paano ba dito?
Yan, kain po, kain. Ang sarap. Mm. Mm. Lahat ng nakikita nyo, tipaklong yan. At kanin. Mm. Oh. Mm. Kailangan ko lumalapit ah. Mas sarapan natin sa pagkain ko. Wow. Parang cornic mga idol. Yung pagkaluto ng ulo. Pero malasa to. Wow. Panalo. Panalo, panalo. Bale tinanggalan namin ng pakpak at saka yung paa mga idol kasi matulis yung paa, parang may lagalagari. Marami pa to. Ito pa tayo. Sarap. Yan, kain po tayo. Woo! Ba? Sarap. Sili. Ano pang mangyayari, Sir Earl Jun Bagaw Vlog? Pagka pinindot ko yon, di ko kasi alam yan eh. Parang babagsak ang malakas na ulan. Hindi nakapasok na siya. Kain. Bale, pangalawang kain ko na ito mga idol. Kumain ako kanina. Vlog ko rin dun sa, para dito sa YouTube channel natin. Para sa full video ng content natin. Tapos ngayon, nakalimutan ko mag-live. Sinabi ko pa naman kanina. Sarap. Nag-defrost na ako. Nag-defrost. Hindi, naman kaya na. Masarap po siya. Sarap. Ano? Ah. Joke. Sarap. Tipaklong po, tipaklong. Grasshopper. Hi po, Boy Tapias. Kaparehas ko po kayong idol ni Ate Bebang. Ay, salamat po. Yun, si Bebang. Matagal ko nang hindi nakikita. Last June or July yata ako galing sa kanila. Yan. Salamat. Yan, mabait si Bebang. Si Boyong makulit, pati si Princess. Yan, sa mga hindi po nakakilala, bisitahin niyo po yung Madam Sonia na YouTube channel. Para sa mga batang ano po, mahilig sa sa nalibangan. Malilibang kayo kay Bebang sa mga funny videos niya. Yan. Ano?
Sarap mga idol. Suka. Ay, dumami pa. Kuha pa tayo. Yun o, mga tipaklong to mga idol, tipaklong. Tipaklong, yan, shoutout sa mga lahat ng nanonood. Crispy crispy, sausaw natin sa may suka. Yan, tignan nyo maigi mga idol. Yan. Sarap talaga. Ang sarap talaga mga idol. Ang sarap talaga. Ay, punagpudot Oh. lang. Yung punagpudot to. Ito yung isang uri ng tipaklong idol, masarap. Oh. Ayan, palike naman ng video natin mga idol, pa-share na rin. Ako po si Boy Tapyas mga idol, hindi po ako si Boy Tapang. Pero ang kinakain ko lang yung mga nakakain talaga. Mga exotic foods, abaling, tipaklong, kuliglig, ararawan mga idol, talakang bukid, dagang bukid. Kaso hindi ko pa na-content yung dagang bukid mga idol. Bayawak dati mga idol. Tagal na, bata pa ako nung huling nakatikim. Bawal na kasi dito. Ayan. Mostly na lang na minumukbang natin mga idol, mga isda. Pag nangingisda tayo sa ilog, yun ang lagi. Yan. Oh. Hi po, Ma'am Deviros Takuyo. Hello kay Ma'am Chanel and 23. Hello ma'am. Mas gusto kita kaysa sa tipaklo. Ah! Patay tayo dyan, Sir Ayan Joseph Esquivel. Wag. Na? Salamat, salamat. Diyan, Sila. ito lang. Nakatukaw na. Hindi pa tayo nakakaligo niyan, sir. Hindi pa tayo naliligo. Yun o. Nagwawala na yung buhok ko. Mamaya maliligo tayo. Baka maging straight na yung buhok ko. Ang daming nanonood ngayon Kanina wala. Nung nagluluto ako. Check nyo yung pagluto ko mga idol. Andito ako sa bahay ng ate ko. Yan. Food equal, low pressure talaga. Ako, kapaulan. Biyernes, Sabado ko lang natin. Mas natawa ko dun sa comment. Tipaklog. Sino pa yung nangangangan? Tatang mo. Nako. Hindi mo hustak mo. Wala nang matitira ng tipaklog mga idol. Umiyaw. Ang dami kasing nanonood eh. Kaya na. Marami pa naman. Kaya na. Ako. Kaya lang para sa pamangkin ko na yun, kinamay ko ng mga idol. Lagyan ulit natin ng suka. Kinamay ko na. Last na to. Regular no? Nya, natipang kwa? Hello. Regular lang? Direct. Yan. Oo, kami direct na di Ano? ba? Nya, manata ang lina? 149. Itak na daw, ang sigurado eh. At data dyan. PC kami natin ang mga makaulog Tudon. Busog na ako mga idol. Excuse. Nasamid ako dun Yan. Walang katapos ang pagmuya mga idol. Ang sarap kasi. Ay! Ganito yung legs ng tipaklong. Yung sa kamay ko mga idol, dun sa ano na yun Mancha na yan, yung nasa loob. Yan dumi. Ganun talaga pagka
probinsya. Hindi naman lahat. Ako lang siguro yung ganito. Ah, sarap. Yummy. Saan yun pa yan kinuha? Sa Maisan po, sa Maisan. Yan. Malinis, malayo sa kabayan, malapit sa ilog mga idol. Yan. Yung tipaklong kinukuha lang doon. Kinakain lang damo at mga dahon-dahon ng mais. Sabi nila ito daw yung mga stem borer. Saan province mo? Libutin kita. Cagayan po, Ilocano. Hello po, Sir Richard TV. Wala na. Bus na, baka Dito, ada? Ha? Dito. Direct lang? sarap ng suka. Sukang manghang, sana yung saging. Ang sarap mga idol. Taga saan ka po, kuya? Taga ano po? Taga Cagayan, ma'am. Ay, ma'am ba? Yan, sa Salem Family Vlog. Taga Cagayan po, Baggao, Ilocano. Kain po ng saging. Yan. Masarap magmahal ang mga Ilocano talaga. Ewan ko lang. Ewan ko lang po. Talaga. Ay, talaga daw, sabi ng nanay ko, talaga daw. Tama ko. Ewan ko lang. Ay, naglayusan. Hindi ko alam eh. Talaga. Gagay ko sa. Napuskol tawanan eh. Gawa na yun. Hindi mo pinabati. Yeah, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang hapon. Ayokong ubusin mga idol eh. Oh. Ayokong ubusin eh. Baka pagalitan ako eh. Kahit ako yung kumuha, ako yung naglinis, ako yung nagluto. Baka pagalitan pa rin ako. Pero baka bukas, kakain ulit tayo kung makakapunta kami mamaya. Mangunguha ng tipaklong mga idol. May asawa ka na ba? Wala pa po. Wala pa. Malakayan. Yung mga Ilocano dyan na nanonood, magigets yun. Malakayan. Mabaakan. Naghahanap ko. Yan. Ay, naghahanap pala, sabi ng ate ko. Still searching. Ha? Naka-charge. No, ganda na yung charger. Sabi niya, yehey. Ay po, Ma'am Chanel. Subscribe ko. Ay, sinipon ako dun sa hanga. Ang ipaton. Yeah, maraming salamat po, Sir Richard TV. Kain, saging. Ang sarap. Yata na yung si Brady patatin na Jake. Wala uyan. Maasim yung dulo. Na. Sarap mga idol. Ito yung kapatid ko mga idol, oh. Ay, nagluko ko ang. Siya yung kasama kong kumuha. Yan, oh. Mas pogi yan, oh. Yak, Oh. ganda. Tingnan nyo. Inom lang ako mga idol, ah. Panoorin nyo muna yung bunso. Makanak ko mga kamera. Inom tayo. Iti daw may kakampo. Hey. Pwede hindi na lang. Gusto mo amin na. Na? Ina, no? Ang kasod no, white. Sogig white. Ano parang kapag kamera? Ano ba makita ng tao? Kanila. Mga takulir ko. Hey guys, kailangan bro. Sama na kilang pa na gano'n. Ha? Mana yung na-charge ka pa? Pisa ko to dyan eh. Oh, sarap mga idol. Ang daming nanonood. Grabe. Ang sarap mag-live ngayon. Oop. Baka matapon. Chang!
Utang. Dito utang ba? Dito, hindi naman siya hindi siya Gadyo, utang ka, tay. Sobrang mainit kahit na makulimlim ang langit. Malakong kamali. Tulong. Katapos kong kumain mga idol, pero kain na naman tayo habang nakikipagkwentuhan. Mami, nagtudo! Hi, watching from Batangas kay Ma'am Lynn Abrera. Kamato, nagtudo! Hello po. Ay po, Hello po sa mga taga Batangas dyan. Bumigay? Yan, lalong-lalo na kay Ma'am Lynn Abrera. Baka malakas nga na ulan, makaligo na ba siya? Yan, hello po sa Richard TV. Mabango na siya. Parang hindi ako nabubusog mga idol. Pangalawang kain ko na yun eh. Ganda eh. Kabisi ka muna, puputuhan ko si Nana kasi Tibay. wala nang puto. Ano, 50%? Ay bro, tagalaman yung paklungan. Kumang lang dyan manigit. Nako, Yung maligta. Share mo siya sa loob. dua salop na lang. Nalakado yun? Alaka Kain po. Isa ginaluto ko 70. Mula. Medya ayun mo. Kamata? Hey, isa ka lang nakakita si Pong. Hello, what do you come from? Hindi ang magago yun. English bro. Bro, nice English. Ano sa'yo? Dapo Rarmel since 2021. Huwag gagawin na kurang. Hi! Hello po, birthday ko po ngayon kuya. Happy birthday po sa inyo. Ay, happy birthday po sa Alem Family Vlog. Ako Yan. rin, malapit na birthday ko. Then ako ibalay. Ano pong handa natin? Nangot patay. Yan. Ang regalo ko ng cake. Mm. Hindi ko maubi. Yan, malakad ka mami ng pagbilang. Ayun na. Tudod. Sa tuto na eh. Siguro ito brad. Tudod eh. Tapos Napano na? Malong pa lang tayo. Paano Kay ma'am, dito po ako sa ano ma'am, taga Cagayan po. Ay, ako, makataray ka rata, ano, But bigla you nga, come from? dinulusok ka tudo. Taga Cagayan po, Ilocano po kami. May pag-list Yan. ka man rin ah. Pag-ingay. I'm Indonesia. Oy, kaya pala. Hello po sa mga taga Indonesia. Yun, kala natin Indian eh. Taga Indonesia. Hello po. Ayun namin, matudong ka, makabigos ka. Salamat. Welcome po sa Alem Family Vlog. Yan, birthday niya. Happy birthday. We look alike. Wow, Swagap. Libre. Swaga Pinoy 877. Sino po siya? Si Tatang. Simpo ba tayong ano? Pogi. Ay, ano? Kulot. Siya. Mm. Tapyas. Manok. Kaya ba yung tapyas mga idol? Yung ilong natin. Natapyasan. Yan. Sana. Merienda agad tayo katapos lang natin kumain. Indonesia, yan, magaling silang mag-ML. Papatalo kayang Pilipinas. Comment na kayo guys. Kuya, ang gwapo mo kaya. Lah. Siya po. Yan o, humihikap na, ang pogi pa rin eh. Ito na sa panda brad. Sabihin mo nga, gwapo si Rasul. Ang gwapo mo, Rasul! Kaya ka talang taning. Raul, ay, Rasul pala. Ang gwapo ni Rasul. Salamat po sa Alem Family Vlog. Kahit joke-joke lang yan. Salamat. Ang gwapo mo, Rasul! Hi po, Robert June Paalisbo. Sir, salamat. Mas gwapo ka. Hindi siya, ikaw. Ako daw. Yeah, merenda. Ang dami nanonood ngayon. Kasi mo na, sama ko ng Kahit wala na yung tipaklong. Hipon na yung kinakain ko ngayon eh.
Walang gwapo dito. Puro bakbak nga yung mukha natin mga idol, oh. Bakbak. Itong pogi talaga, oh. Gwapo. Sabihin mo ulit, gwapo si Rasul. Ang gwapo mo, Rasul! Sabi. Oh. Ah? Wala pang tagay ito. Natulala si kuya. Nga, mas masarap mag-live sa YouTube kaysa sa Facebook, no? Mga magaganda at poging nanonood sa sa YouTube eh. Maya magugutom na naman ako. Mukbang pa more, kuya. Bukas po. Bukas baka makakuha na naman tayo ng maraming tipaklong mamayang gabi. Yan, at saka mamaya baka ma-edit ko yung paghuli namin ng tipaklong mga idol. Kasi alas 8, alas 9 ng gabi namin hinuli yon. At maya i-upload natin kung ma-edit ko, kung mapagdugtong ko yung paglilinis sa yung pagluluto mga idol. Hanggang sa pagkain kaya na. Yun, salamat po pa-subscribe mga idol. Yan. Ano yan, yung spicy. Opo, yung kulay orange. Anghang. Manghang, sarap. Boy tapyas. Yan, bakit boy tapyas yan po? Dati po hindi po ganito yung ilonggo, natapyasan lang. Pinsa yan ay pin. Binawasan yung pagkapogi natin. Pin. Wala na ngang itsura eh. Binawasan pa. Ayan. Nangyari. Salamat po sa mga magsusubscribe mga idol. Mas pogi yung kapatid ko mga idol, si Bunso. Mas maganda yung ate ko. Bombayin talaga. Pero bombayin yung ate ko pero hindi siya nagpapautang. Siya yung pinapautang. Siya yung may utang. Ito mga idol, oh. Chang! Tingin! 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 Tingin nga! Oh, tingin na! Oh, di ba ang ganda? Kumita ka din kumita ka. Oh, di ba mga idol, ang ganda, oh? Oh. Walang pera, dol. Yung nanay ko, tingnan nyo. Oh. Ganda. Oh, di ba? Nagpag-cute. Yung ate ko talaga, oh. Oh. Cute. Diba? Okay pa na. Diba? Niniwala na kayo mga idol. Bombay na. Hala ba yaw? May mga anak na yan, kambal pa. Kambal pa yung anak mga idol, at malaki na. Ha? Grade 11 na, number 14 si kuya. Dol, anong masarap punta dito? Tungkol pa lang asa. Mitsui. Oh, Ay, ay, takip. 6 liters na eh. Ha? Magkabilang na 6 liters. Oh, doon na yan. Ha? Ala, di parang buto-buto pa. Arbor lang po yung jersey, hindi po tayo Pati madatang parating. Sa wewe. Yun, sa wewe. Baka ito next na Sabado. Sweet! Excited na ka pa. Bale, hinahanda na ni Bunso mga idol yung lalagyan namin na plastic bottle. Bale, 6 liters yung hinahanda. Grabe naman kung mapuno yung 6 liters na yun. Pero nung isang araw mga idol, yung tropa namin na taga-baba, napuno niya yung 6 liters na Wilkins. Sobrang dami. Isa lang siya dun mga idol. Mag-isa lang siya dun. Pinamigay yung mga ibang nahuli sa mga kapitbahay, mga kamag-anak niya. Okay, gina mo to. Pogi mo, Rasul! Sino nga si Rasul mamaya? Delikado tayo dyan. Nakulog na ikaw. Kumukulog na. Wala kawig. Ha? Sarap. Awan, di pa utang mo nga puspuro.
Mali, kanahin nga mabuko ng hamit pro. Yan. Bang! Salamat sa mga nanonood. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Wala na mga idol, naubos na yung dipaklong. Ayoko nang kainin yan. Lumagpas na ako sa ano, sa kota. Kinain ko na yung kalahati. Ayan. Pasok pa ka. Ano ba ya? Si Blemod yan, ikampi ka ng naman, di ba ito ah? Di ka pala ko oral tayo kanan mo yung ay panda. Hindi sungrad mo. Lupot. Ito luma mo, ito luma mo. Ha? Ito luma. No. Ito lakan mo. Bani ka ni Jingki. Barok, kakay ko lang. Bangga tayo ba nga mangipan? Ano yan pa may katatago? Na? Katatago? Ikan ka rin nakatay ko ginaa. Nangalaman ka ng kalman. Slide dubing. Nangalaman ka ng kalman yun. Kain mga idol. Merienda pala. Lami eh. Yan. Siya! Hanya mga... Puso manang. Panoorin yung ibang upload ko mga idol. Nagmumukbang tayo ng sari-sari. Mga prutas na mga maasim. Kinakain natin. Nangingisda kami mga idol. Namimingwit ako kahit madalas bokya. O kaya matumal yung huli. Go pa rin. Pero marami din akong upload na ano. Yung mga pinaghuli namin, niluluto namin kaagad. At tinuulam. Yan. Ano yan sa ilong mo kuya? Ito? Peklat. Yung sa loob. Sipon nata yun. Ito? Hmm? Kaya I-share ako may data. ipalad mo din eh. Wait, ni ba? Alvin. Nagdo nag-share data ka. Ano po? Peklat na. Gano? Nasugat dito mga idol. Nasugat. Yan, parang nag-letter Y siya mga idol. Ito kasama to. Nabagok kasi ako mga idol. Tumama yung ilong ko, yung mukha ko. Napunit yung ilong ko mga idol. Oh. Dito yan. Dito. Yung naiwan sa kabanda dito. Lumaylay, nabutas sa gitna. Saka tinahi mga idol. Buti, kumapit pa. Kala ko hindi na ano eh, hindi natatalab eh. Tinakot ba naman ako nang nagtahi? Apo, ang mabalik sa lin aja ay natakbo. Tignan daw kung kaya kasi laglag na daw eh. Malaglag na kasi mga idol. May butas na dito talaga. Oh. Basi kami na po. Wala, hindi na natin may babalik. Ganun talaga. Tapyas na. Siyempre, At simula noon, naging boy tapyas na tayo mga idol. Kaya pinagpatuloy ko nung pandemic, tinuloy ko na yung pag-vlog. Pero hindi ano, hindi tuloy-tuloy, putol-putol. Ano to? Ana metaku no more. Hindi ko maintindihan. Hindi ko po maintindihan. Bro, English bro. Translator. Sarap. Sarap ng oishi. Sarap. Ahan sa palisa rito da. Umulan dyan kuya. Opo. Sa lukuyan, umuulan. Mahangin, kumukulog. Yan, masarap manguha ng tipaklong mamaya. Hi po, Sir Boss J Vlogs. Yan, hi boss, kumusta? Bye bye. Yan, shoutout sa'yo, Boss J Vlogs. Dali, tinggal na tanggap na. Pa-comment naman po kung taga-saan kayo. Yan. Tawid ka dyan. Ading na. Comment, pa-subscribe na rin po para sa next mukbang natin. Kasi bukas at sa mga susunod na araw, Ay, may masapasin ka na ba? mukbang tayo ng pangmalupitan. You know, merong Korean oh. Kumakain tata ka ha. Oo. Kung hindi ko, ay ano yun? Hindi naman Korean yun eh. Lagay ni Charger ang ano eh. Ano yung pangalan niya?
Charge mo na. Ano yung pangalan niya? Mojako? Mojako. Kasatag, maulong. Sa charger. Dapat red, Lit kasi. green na makoy. Bagtit na charger. Mojako Chanel. Wow! Babae to, sigurado. Chanel eh. Mojako Chanel. Wong hindi ko eh. Parang Chinese yun ah. Ay, nagada problema. Alam nyo na miyatan naman ko. Ano yun? Matanda, magbabayo doon. Kahirap vlog, shoutout po idol. Kahirap vlog. Yan, shoutout sa inyo. Naglalaro ako. Sinang Granny. Ay, hindi ako naglalaro. Sige, pamangkin ko yung naglalaro ng Granny. Ha? Misi ko na ako. And take. Kasi di cellphone niya, may site ka to muna. Hi po, Miss Jeneline. Hello. Hindi nagsagaran si Doktor. Hello. Kasi pagkagilan ka. Yay! Madigan ko rin mga Doktor. Tama lang. Ha! Busog na ako. Wala nang mamukbang. Wala nang mamukbang mga idol. Wala nang ipaklong. Pagkami mo na, buti Yan. So, bukas ulit mga idol. Tatapusin muna natin yung live dito. Magandang araw sa ating lahat. Bye-bye. Ingat-ingat mga idol. Subscribe na kayo para bukas tuloy natin yung kwentuhan. Yan. Hi po, Mashimix Vlog. Shoutout po. Yan. Hello. Babay muna mga idol, babay muna. Naulan na kasi. Baka delikado kasi kumukulog. Baka kumidlat mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Ayaw. Andun nga sumber ka di